Hello guys! Good. Good. Sorry, pasensya na kasi first vlog. First vlog namin. So dahil Mother's Day ngayon, pagbibigyan nyo kami na Hello, good morning! Happy Mother's Day! Good morning, Happy Mother's Day! So, wala pa yung mga katim ko. Habang wala pa yung mga katim ko, kakantahan ko muna kayo ng Happy Mother's Day. Habang hinihintay ko si Cherry at ang ibang mga katim namin bago kami umalis, babatiin namin ulit kayo ng Happy Mother's Day sa lahat. Sana mag-enjoy kayo ngayong araw nyo at maging masaya kayo sa binigay namin. So, unahin natin yung 7-Eleven. Tapos, fast track. Libu. Purok 7. So, mamaya po lalabas na kami. Mamigay na po kami ng gatas. Happy Mother's Day sa lahat. See you! Ibig sabihin po nun, epektibo ang paraan. Kung tumataas, kailangan pang paikinin ang ginagawa laban po sa sakit. Pero dapat na maintindihan ng pagbaba ng bilang, hindi po nangangahulugan na tapos na po ang laban sa COVID-19. Gaya na sabi ko, dapat masagot po ang mga tanong na ito. Nakapagsagawa na ba ng mga testing? O gaano na ba karami ang na-test? Hindi po katiwa-tiwala ang datos. Palabas na po tayo ng gate and malapit na po yung ating first area ng pamimigay. Salamat Cherry sa yung pagbibideo. Binibideo din kita. Ayun. Inaalalayan tayo ng isang music brought to you by Callum Scott. You are the reason. Text nyo yung kikitain namin yung isang coordinator na si JP. Ganun mo naman sa pataas. Pagpataas? Pataas, hindi nakikita si Mika. Okay lang yan. Pataas na ganun. Kasi bibilisan naman natin yan eh. Ganyan? Outsiders, not allowed. You are the reason. Ang gulo lang, wala nang ligo-ligo to. Wala tayong ligo-ligo, andito na tayo. So, dito na natin sila yung Alam mo, sige, imog muna. daanan nila na natin. Kami sa 7-Eleven. So, namimigay na sila. Happy Mother's Day! Papunta na po kami ng Libhu. So, kakatapos lang namin pumunta sa fast track at Kawenan. So, ayun. I-meet up na po natin si Coordinator Kim para mag-distribute tayo sa mga recipients doon. See you! Papunta na po kami ng Libu. Tapos na kami sa 7-Eleven sa bus truck. So, punta namin si Kim Tapos. Ito po yung moonwalk para niya. Ayan, papunta sila doon. Bibigay sila ng gatas. So, social distancing kayo please. Huwag kayo magtabi-tabi. Mauhuli tayo. So, andito kami
sa barangay Sisyo Lebu. Hindi talaga ako marunong mag-vlog. Pasensya na kasi practice pa lang. Oh, isum natin.